Lalo niyan pag nalaman niya yung kasama niya, tatlo pala sila. Tingnan natin, lapitan natin. Follow nyo naman ako para mas ganahan pa ako gumawa ng mga videos, di ba? Sanaro Lake ng Hamamatsu City, Japan. Mga ganitong lugar yung pupuntahan mo. Pagpahinga. Kaka-relax. Yan oh. Ganda ng hangin dito, guys. Preskong presko talaga, malalanghap mo. Woo! Lakas ng hangin dito, guys. Preskong presko. Woohoo! Kaka-relax. Tara, lakad tayo dun sa mailalim ng mga puno. Woohoo! So, ito yung pinakagilid ng lake, guys. Mga puno sa ilalim. Dun sa bungad, maraming nagpipiknik dito. Dun sa bungad nito, maraming nagpipiknik. Dito naman, pag gusto mo mag-jogging dito, maganda din dito. Yan, minsan, pagka may ginaganap din dito na fireworks. Yan, lakad-lakad lang tayo dito ngayon. Isa tayo dun sa apato natin, wala tayong magawa dun. Kakaburyo lang dun sa loob. Dito, presko pa yung hangin na nalalanghap mo. Ayos, di ba? Gusto mag-jogging-jogging, maglakad-lakad. Dami mong mga magagandang tanawin na makikita dito. Nasa tabi ka pa ng lake, di ba? Pwede ka mag-bike. So, yung bike ko, iniwan ko lang yun sa dulo. Pinalangan lang yung sasakyan dito. Pwede pala sasakyan dito. Uy, mga maganda yun dun, oh. Tara, punta natin. Upuan na bato. Ganda din siya. Yan oh. Ayan yung lake. Tapos yun, may mga upuan siya dito. Ganda, di ba? Tara, dito tayo. Ibang ganda dito. Wow. Tara, upo tayo dyan. Tambay tayo dito. Ganda dito, men. Oh. Yan yung lake dito sa likod, oh. Sa harap ng upuan. Woo! Yan, tamang tambay lang tayo dito, mga guys. Sarap ng hangin, men. Ganda ng pagkakagawa dito. Wow. Oh. At least hindi tayo na stuck dun sa bahay ngayon. May lugar tayong napuntahan na ganito, di ba? Ang ganda. Mga ganitong lugar yung pupuntahan mo. Pagpahinga. Kaka-relax. Hindot ni dampaan ba ito? Lapad gayo. Sige, wala mo dampa. Ayos! Awak ng lake dito, guys. Kita mo anak diha kanang islaha. Kanang islaha diha. Ilaha na, wala ko kaya ilaki sa tagiya na. Woo! Sana nagdala pala ako ng pamingwit dito. Imaginin lang natin may pamingwit tayong dala. Ha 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 ha. Kaya pala ang dami din nagja-jogging dito. Kaka-relax pala talaga yung lugar. Oh, yung mga malalapit dito sa Hamamatsu, pwede na kayo pumunta dito. Sanaro Lake. Oh. Nagkaulakaw lang tani. Woo!
Yung daghag, maraming ibon dito. Wala man akong nakitang ibon. Mga huni lang man narinig ko. Sabi nila kasi marami daw iba't ibang klaseng ibon dito. Sabi nung Japanese na leader namin, marami kang makikitang ibon doon. Basta may may camera na ka. Hindi naman ako photographer kasi. Yan, kita niya din yung puno. Wala man. Uy, nawala na yung mga nagja-jogging. Ano oras na ba? 12. Sikain na siguro yun. Ganda! Sulit na naman yung araw natin. Ay, ayun nga, may ibon. Marami nga talagang ibon dito. Di ba? Ganyan yung mga ibon nila dito. Ibon pa rin yan wild duck. Kwak kwak! Di ba? Ito yung pinaka lalim niya sa mga puno naman to banda. Meron din doon. Yan. Ganda para dito mag flower viewing. Kaso hindi ko na maabutan yung next next sakura season. May pwede pa. Abot pa pala ako dito ako mag next sakura season. Dito ako mag flower viewing. Maraming sakura din pala dito. Ayun, marami nga talagang ibon dito. Ayun yung may nakapatong sa ng kawayan sa dulo. Tapos ayun isa, si pato. Kwak kwak. Kaya nasa 100 species daw yung mga ibon na nandito Okay, next sakura season dito tayo. Kasi maraming sakura pala dito. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Uy, may pagong guys Turtle. Sea turtle. Talon yan pag nalaman. Yung kasama niya. Tatlo pala sila. Tingnan natin. Lapitan natin. Ayun na. Lumangoy. Bibilad sila sa araw. Ayun. Lumangoy tuloy si Japanese turtle. Japanese turtle, where are you? Dito yan sila nagbibilad Yan kung may dala sana tayong pang fishing. Maganda sana dito. Ito yung Sanaro Lake guys. So, kung gusto nyo pumunta dito, ganda, nakaka-relax dito guys, promise. Tara, ikutin natin hanggang dulo, tapos uwi na tayo. Parang, imagine ko parang nasa probinsya din ako Bakita mo gaano kaganda yan? Sobrang nakaka-relax yung mga ganitong lugar ba. May mga puno na, tapos may lake pa sa tabi. Ganda ng tanawin dito mga sir. Sarap tumambay dito buong maghapon. Yan sila nanay at si tatay Sana pag tumanda ganyan. Sama-sama sila dito. Re-relax. Habang nag-iyosis tatay, kumakain si nanay. Di ba? Ganda, no? Na yung pinakadulo, guys. Uwi na tayo. Ganda dito. Thank you for watching. Bye-bye. Follow nyo naman ako. Para mas ganahan pa ako gumawa ng mga videos, di ba? Sanaro Lake ng Hamamatsu City, Japan. Ganda dito guys. Kaya hanggang dito na lang muna. Bye bye.